Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet, oh me. Just a touch of your love, just a touch of your love. What's up guys? I'm back. This is Venz and welcome back to my channel. So today we are going to do the Lazada 11/11 shopping that I did last November 11. Yan. Ito yung surprise box nila. What's inside? Oh no. This is guys yung ano ha, yung $29 na binili ko, but yung loob niya is worth $100 of products from Makeup Forever. Yan yung napili kong box. Kasi yun na lang yung available, di ba guys? Kung napanood niyo yung last video ko, yung Lazada haul ko din. So ayun. Ito na lang yung natira nilang box. So, kaya surprise box, kaya ito na lang yung nabili ko. Buksan natin siya mamaya. Ayan siya. Ito yung iba ko pang nabili. Start na tayo dito. Ano yung mga nabili ko dito? Mga ito na nauna. So, ito is, ano bang tawag dito? Yung brick foam, yung uso ngayon, o palaos na, ewan ko. Ito siya. So, yan, kulay white yung pinili ko. Ilalagay ko ito sa kitchen namin, sa kitchen wall namin. Ayan siya. Malaki siya, Oh. Kasi nakatiklop siya ng ano eh. Pag nasa loob ng lalagyan, nakatiklop na siya ng pero malaki siya, Ayan, ang ganda siya. Alam mo, ang mura lang nito sa Lazada. Kasi kapag sa labas, kapag sa mga malls ko binili, ano siya, almost $9 siya. Pero sa Lazada, nabili ko lang to ng $5. $5.30 o 40 cents, ganyan. So, nakasave ka ng mga few dollars, mga $3 din, di ba? So, bumili ako sa Lazada. Yan. Ilalagay ko sa kitchen namin, na size set. Bumili lang ako ng 1, 2, 3, 4 pieces. Kasi titingnan ko muna yung quality niya kung okay. So far, so good naman. Maganda naman siya. Yeah. Pareho lang sa mga, nakita ko sa mga malls. So, ayun. Ganda. Saka guys, marami pa siyang ibang kulay. Meron siyang pink, meron light pink, meron yellow. Ang dami, ang ganda talaga. Marami kang choices, saka mura lang siya. Ayan. Balak ko nga rin itong ilagay sa bumili ng pink para ilagay naman sa kwarto ng anak ko. Pag ganito siya, ito yung romper. Ayan siya. Naman, hindi ka cash. Basta maganda siya. $10 lang to. Ayan. Lagyan mo nila siya ng pin dito kasi open siya. Kaya maglagyan ng this. Ano to? Punda. Ayan siya. Ayan. Nice din siya. Not bad. Mura lang to. $2 lang ata to. Ay, hindi. 3? Jacket. They're cute. This one's so cute, guys. Look. Ganda. Oh, not bad. Ayun ko ang kapal din siya. Nice. Ang ganda.
Tama-tama. Tama-tama sa ano namin. Sa upcoming trip namin. Maginaw kasi dun eh. Yay! Hindi to damit guys ah. Ano to? Bali. Ano tawag dito? Yung para sa upuan. Para sa damit sa upuan. Ayun, bali. Yeah, damit ng upuan. Suot mo lang siya. Ito yung design na pinili ko. Ayan. Green. Papakita ko sa inyo guys kung paano to. Basta isasuot mo lang siya sa upuan. Yung buong upuan. Ganyang upuan. Susuot mo lang siya ng ganyan. Ganyan na siya. Ganyan na magiging itsura niya. Yan. Yan. Tinry ko lang isa muna. Pero okay yan. Not bad ah. Maganda yung tela. Stretchable. Papakita ko sa inyo kung paano to guys. Para ano. Ganda. Ang ganda ng tela. Ang ganda rin ng design. Para sa anak ko to. Ayan siya. Ayan. Ayan. Cute. Dress siya. Ganda. Parang pang summer. Ang dahil magaganda mga damit na pambata doon. Ang cute. Ay, hindi po pwedeng hindi ako bibili. Ito terno siya guys. $10 lang din to. See? Jeans. Na merong ang cute. Ito yung blouse niya. Yan. Pak! Landiria. Ganyan siya. O, diba? Kita mo lang. So, see? Summer. Terno na siya, guys. For $10 lang yan. Tapos, look at the jeans. Ripped jeans yan, ha? Pak! Pak! Makabutas lang eh, oh. Manipis lang yung tela nito, guys. Hindi siya talaga yung jeans na maong. Hindi. Manipis lang. Oh, okay. Ano to? Oh, binili ko rin to para sa kusina namin. Parang, ano ba? Ano siya? Parang, lalagyan lang ng design. Yung halimbawa sa gitna ng ano, gitna ng tiles. Yung parang pang design lang siya. Ganun. Kapal ha. Hindi ako nakabili ng ano. Sabi ko bibili ako ng bag saka ng sapatos eh. Kasi hindi ako nakabili. Kasi nagmamadali kami nung ano yung mag-check out. And tapos ito minili namin watch organizer. Watch organizer siya guys. 10 slots siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meron na kami dyan, ano, watch organizer. And ito nakita ko kasi mura. So, good deal siya. Nakalimutan ko na kung magkano. Pero basta mura lang siya. Mura siya sa from the original price niya. Saka dapat pala white ang binili ko. Kasi yung white yung meron kami dyan. Nakalimutan ko. So, maganda siya ha. Lalagay mga watches, mga relo, ganyan. Relo na nga, watches pa. Ano ba? In English mo pa, Tagalog mo pa. Ang ganda. Not bad. Try ko nga lang itong relo ko. Gawin natin. Ganyan siya. Ganyan siya, guys. So, bali, 10 piraso may lalagay mo dito. Kung meron kang 10 watches, tama-tama mo. Andyan na siya. Lagay mo siya dyan lahat. Para hindi nakakalat. Ayan.
siya para hindi naalikapan. Ang ganda. It's nice. Sana. Kasi na tayo. Kailangan ito. Ano kaya makeup na dito? For sure makeup to kasi makeup forever nga, di ba? Siyempre, di ba? Ang gaan-gaan niya. Ang gaan lang. Taradan. A happy 11/11. Wishing you a happy 11/11. Sabi niya. Wishing you a happy 11/11. Tapos ano guys, so grabe. Parang walang katapusan itong mga sale online sale na to, no? Diba after nitong 11/11, November 11 sale, meron naman yung Black Friday. Ayun yung Black Friday na yun, nauso yun sa ano eh, sa Amerika daw eh, sa US daw eh. So, meron din dito sa ano, sa Singapore. And then after ng Black Friday, itong December 12 naman. 12/12 naman. Ba yan? Wala katapusan. Ito 11/11, di ba? November 11. The next one naman is 12/12. Pero yun parang hindi muna ako, ipapass muna ako doon kasi aalis na kami, magtutour kami. Ito naman! Ang laki ng box pero ang liit. Asan ang laman? Ayun, what's this? This is Makeup Forever brow palette and Makeup Forever Artist acrylic. Oh, what is Lana? Yun lang. Oh my god, ang laki-laki ng box. Look at this. Ang laki ng box niya, tapos ito lang yung laman ng liit-liit. Ito na ba, worth $100? Okay, check natin na. Brow palette. Hindi ako yun ba yung ginagano? Meron akong tagihawat dito. Oh my G. So it's a Makeup Forever Pro Sculpting Brow Palette. Ayan siya. Mahal ba to? Magkano ba to? Hindi ako nagaganito eh. Buksan natin. Oh, I remember this. Parang may nakitaan na ako ng YouTuber na nag-review, ay nag-ano nito, gumamit nitong brow palette. Ano pa siyang naman. Tapos, ito siya. Okay. Ito siya, guys. Ayan siya. Ano ba to? Hindi ko alam to. Tapos, meron siyang, what's this? Oh, ito yung pang niya, spoolie, saka, ito yung spoolie. Malambot siya. Kasi ito yung pang, ito yung pang ganyan. Oh, ganyan sa Okay. So, pag ganyan mo siya, mamimili ka ng shades mo. Bakit meron mo white and beige? Concealer ba to? As highlighter? Inosenteng ewan. Basta alam ko may nakitaan ako nito, isang YouTuber. Hindi ko na maalala kung sino. So, ito yung ginamit niya pang pang kilay niya. So, bali dito yung kaganyan-ganyan. Tapos drawingan mo yung kilay mo. Okay. That's cool. Pa-try nga to. Ang cute Very lang siya, maliit lang siya. Very handy. Okay, magkano kaya to sa market? Let me check, guys. Teka lang kunin ko yung phone ko. Isa kong phone. Wait. Oh! $76. Oh my god, guys, look. Kita niyo ba? Ayun. Ayun, $76 siya, guys. Parehong-pareho siya. Oh my G.
Ayan, oh. Pak! Twinks. Ayan siya. Okay. Ang mahal pala nito. Grabe naman. $76 siya. Ayan, oh. Okay, original price niya is $76. This is sa website mismo ng ng Makeup Forever. Yan siya. Okay, let's open one. Anong shade niya? This one is 400. This one is 400. This one is 501. Okay, let's open. Oh, ay, ganito siya. Twinks, ay, magkano siya? Ganito siya, guys. Yan. Ooh, okay, this one is from Sephora's website. So, ayan siya, guys. $33 siya each. Oh my G. Ayan, oh, $33. Nakikita nyo ba, guys? Ayan, oh. Oh. So, ang isa is $33. So, isa na is 76. And then 33. So, total is how much? Wow! Grabe! 76 plus 33 plus 33. $142 there, guys. So, in total, all of these three products are $142. Diba? Sobra pa sa 100. Akala ko 100 worth of products lang. Pero, 142, oh. $142. Diba? That's a good deal, guys. Wow! Diba? Ayan siya, dalawa. Dalawang ganyan. Tapos, isa nito. O, diba? Ang binayaran ko lang is $29, guys. Great! Okay, ano to? Tingnan natin to. Ano ba to? Parang ano lang. Wala namang kulay. Ayun, oh. Parang wala namang kulay sa akin. Ini-swatch ko pa, ganyan. Uh-oh. Siguro ano to? Parang magbabago yung kulay. Magic lipstick. Ganon. Yung kulay, oh. Malinis pa siya, oh. Kulay nito. So, squeeze. Hey! Para pa lumabas. Ayan na siya. Lalabas na. Oh, ito may kulay. Ayan, oh, guys. Wow. Ito, gusto ko itong kulay na to. Bakit ganito? Ganyan dapat siya, oh. Ayun. Ayan na siya, guys. Ayan yung kulay niya. Pak! Nasa loob na loob pa pala siya. Ayun. Ayan. So, lagay natin. Bloody red. Tsura ko. Ayan siya. Nice. Ganda, ah. Hindi siya matte. Shiny siya. Nice ba? Ayun, nawawa ng ngipin. Nice, ang ganda. Gamitin ko to. Gamitin ko to bukas din. Ayan. Try ko yung isa. Kaya ko akong tissue. Bayan ko yung sabong.
Lagay natin to. Sabi yan. Parang ano siya, oh. Mga lipstick lang, mga vampira. Let's try. Diyan na talaga na nalamin eh, no? Hala. Hala. Para talaga yung mga lipstick ng mga vampira. Ano ba? Di bagay sa akin ang mga dark na ganito. Tingin. I think ito siya guys, oh. Ayun, oh. Ayun yung pinaka-dark dyan. Sure ako. No. But it's okay, ah. Parang first time ko gumamit ng ganitong lipstick, eh. Parang okay din sa akin, oh. Pa-cute. Ayan siya, oh. Yung kulay niya, oh. Grabe. Ayan, saka. So, this is what I got, guys. So, ang binayaran ko lang siya sa box, na surprise box, nung 11/11 shopping, Lazada shopping 11/11 is $29 binili ko. And then, I got these 3 products worth in total $142 siya. Yeah, this is 76, 33, $33. So, akala ko $100 lang yung makukuha kong products inside. But then, $142 siya. Great! It's amazing. It's really great. So, wow, nakakainganyo. Parang gusto ko ulit abangan yung mga sales nila kung meron pa sila mga surprise boxes there. Kasi, di ba, oh, very worth it. $29 lang ang bili ko, ang bayad ko dito. Ang bayad ko dito sa box na to, na ang laki-laki. Pero ito lang ang laman niya. Ayun lang ang laman niya. Pero, worth $142 siya. Oh. Diba? Pero ang nakalagay lang sa Lazada na Lazada na website nila is you will get $100 worth of products. Pero this is more than $100 guys. Not bad. This is my first time buying, buying ng surprise box from Lazada. It's great. Okay, I will buy more. Ayun na siya lahat guys. So, ang galing. Na-amaze ako dito. Ngayon, hindi ko alam kung paano paggamit nito. I-research ko muna. Mag-research ako on how to use this. I-google ko muna. Kung paano ko ito gamitin. Usually, ang gamit ko kasi pencil lang eh. Hindi pa ako magamit ng mga ganito. Kasi wala akong kilay guys. Kalbo talaga yung, one line lang yung kilay ko. So, nagpe-pencil lang ako. So, that's it guys. Thank you for watching this video. And hope you enjoy this. And of course, please don't forget to subscribe and hit the bell button. Okay, bye. See you. Simply, hey.